lang. Siguro gagalingan naman namin next time. Malamang ano natin Pinanganak natin. Ibig sabihin, pagdating doon, halos natin siya sa vicinity. Opo. Pero talagang sigurado na
pa. Ah, dalawa yun eh. Ubus niya? O may isa pa? Hindi pinakain ni Uchi. Sabi ka pa kayo niya mo. Ako daw. Hindi nangungulit. Tawa na. Kala ko papakaros na na siya. Ito ang oras ng panalangin. Panalangin para sa pamahalaan. Ang mga petisyon na nilalang ng panalangin ito ay hinawag sa mga katotohanan ng salita ng Diyos, ang Biblia. Ang salita ng Diyos mula sa Roma 13, sa 1, 2, at Apostol 2, 2. Ang bawat mga dapat pasakop sa mga pinulong ng pamahalaan sapagkat walang pamahalaan hindi para sa Diyos at ang Diyos na nagtatag ng pamahalaan pareho. Kaya ang pagkamatay sa pamahalaan ay lumalaban sa identidad ng Diyos. Ipanalangin ko ang mga kahit at mga may kapangyarihan para makapamuhay tayo ng tahimik, mapayapa, na may kabanalan at tamang pag-uugali. Mabuti ito na nakalulugod sa Diyos na ating pagkakas. Naway nabayan niyo ako sa panalangin ito. Dakilang Diyos ang Ama, dahil ikaw ang nagtalagyan ng aming pamahalaan upang pagturuan at isaayos sa aming kabayanan. Magkakaroon sa puso ng aming pamumuan, kanilang pagbubuhay at manera sa mga sa pagkikita ng pagsasakatuparan ng mga batas. Noy ang pagkakaroon. Iyon ay nagtabayan sa araw-araw nilang pamumuno at pamamahala sa mga bayan, na kanilang pagkikita ng mga pangangailangan ng mga mamamayan, at lumitas ang mga maraming Dami pala nating gamit. Oo nga. Na? Wala ka pa ano. Hmm? Hmm? Pag lumabas ka na. Ayan, may ano dyan. Gusto ni Ella. Jollibee? Saan dito? Ito naman. Spaghetti na may fries. Pineapple o coke.